Believe ko aning batanon kayong anak ni Lauren, sige kuan, si Leandro Ligarda Liveste. Hasta tos Congressman Meow Meow, matay, naningkamot ko makontak ko sa Meow Meow. Ino man to? Ya, sige na kasuspenso, morag kuan man, si Meow Meow, kanabang natug pa pod, pero ang iyang staff kaghapon, mo'y akong na-istorya, pero wapon maniguro, baka tulog pa yun, sir. Baka may to. Mau ba? Atal bang kabromela si Marcolita ang Blue Ribbon Committee chairman na yun. Morang diskuido. Morang paldo na sa sila. Balik na po to si Kuan. Nalimot ko itong ex-marines nga. Kuan. Wala po ito si Otsok itong primero. Nalimot ko nga na ito na. Kailangan ko itong kuan niya. Posible mabalik. O niya si itawagan na mo si ang ni-abstain ha. Si ano ho. Senador J.B. Ejercito ni abstain. Napatay ko sa? Wala ko makuha nga na itong bihila. Si yung tanaw itong video ng kulata in town. Si Ma'am Sonia Villaflores 5 matod pa niya. Baga yung kaig mga naong si Trillanes. So, siya yun ang nangusog. Anay parehasan nila ni Tatay Digong. Siya nang gana. Trillanes, usahay makaingot nagkabugirom sa siya. Huwag mo ko siya tagaig pwesto sa gobyerno. Posible unta og kang Marcos pwede siyang itudlo but wa man nitagan man og mayor kaluokan ay lampuran, I'm sorry, not kaluokan but nabutas. Ay lampurnas mo sa dito. Mana dia na katang ako og mag-imong kung ano pantang samukas nasod ay grabe gyud. Grabe unya akong balikon ha. Ang gipasanginlan nga kawatan labaw pa ang mga sangil nga numero 1 po mga banggitan pong mga kawatan. Grabe. Di gyud matabang pastang luuyas mga Pilipino ano. Kunya isulti ra ba nila? Pira ito ng taong bayan. Sus lami silian ng babae sila ban makalimong lighter. Matod pang Boslodo igubiga tarong ng mga bata sila Barsaga, sila Liveste sa pagkakaron panahon na. May unta og dili gyud na sila muli koy inig abot in the long run. Ay sila kilang bubo. Og naay makontak na. Kana kon Boss Ludwig kun makaon sa sistema ba. Kani mga nga politika usahay pero karon partika very idealistic ni mga bata. Wala mo to stiri ridon kay perti may itong pagkabangaga pod. Bangag supporter man ito perti sang biliba niya. O niya, di ay mga batanon nga, dili naman yung mga abogado. Si Meow Meow, dili. Si Leandro Liveste, dili. Pero kulata sa niyang maayo ang mga, kuha dito, ang mga recto, kay grabe ko nun, gasto ko nung binilyon si Edwin Garjola. O niya, nagpadagan po dito, og kanang swertres, ilaha ko nun dito, taggiga. Mau ba? Kaya dito sa kunotong, matulpahan ni Leandro Liveste, ang mga 84 ka mga kapitan, wag yung kuno kadawat. Kay under siya ang distrito, pero matod pa, nagmahay kong nisuporta ko sa mga rekto. Pirtem na ko ng mga kurakota. Last na itong pag-antol ko ng bangag, katong giingon nga, BBM, bawat barangay magkikinabang, ay, dili man din magkikinabang kayo matagay ang mga barangay. Mas okay yun unta ni mga batanon, naghana ni. Katong anak ni Kuan, anak ni Senador Rodante Marcolita, katong Ro Paulo. Anong room nila tanong? No, sa to'y kontra kayo, gapon mo nagi supalpal ni Kuan, ni Jeremy Lewistro, this guy, this gentleman, hindi nakikinig, masupalpal saan. Kaya numdum ko sa mga Spice Boys before, akong klarohon, kung mga kongresista pa na sila na ditong grupuhan nilang si Escudero, silang Alan Pitiki Cayetano, Ace Barbers, may kontra ng Jimmy, Mig Subiri. Katong mga Spice Boys, mga batanon sa una, mo'y kontra ka NGMA. Nakaon sistema, si Mig Subiri, warang gaspan man po, di na kayo kuhan. Si Barbers, warang na, wagin noon mo lapos, dagan, nagsinador Barbers. Pagkahurot siya termino sa una, yabo. Pero, ang nilampos, si Sigurino, si Migs, dito sa kuhan, o ka si Alan Cayetano, sila to, mga Spice Boys, kontra against GMA. Kaning tulo karon, Meow Meow, Liveste o si Ro Paulo. Mau ba? Moy, ang ayan po na ka murag sa mga batanon kayo, balindot kayo kaning gingon ni Ludwig Gumigas. Okay kayo mga
idealistic pa kayo, gusto nila og kausaban gyud. Kay kasagaran sa mga politiko, perting hilasan mo mention anang word nga transparency. Hasta kaluod. Parensi tagaan mong malita, hilom kayo mo. O ba? Matod pa sa mga congressman ni Bater sila og yes tungod sa akong alkansiya. Lahi sa ni Kano Junior. O ba? Ay Bontang del Montalban Rizal silang Manoy Junior, si Jesus Molo og si Madam Lilit. Matay lahi sa alkansiya sa nila. Kasi masod alkansiya na 20 milyones de Junior. Sako niyo, sako. 20 kilos ba eh. Ingos na doon kumiga. Ingo, hisgot magag-viral video ni CG Hero sa PGMN. Kay 1 hour to kapin duration wa katiwas gahapon. Uy, wa ko kabantay ani musda sa tinuod lang. Ako ni tanawon unya. 1 hour kapin, unsa ning 1 hour kapin boss? Palihog ko support ani. Wa katiwas gahapon. 1 hour kapin kato naabri 90 minutes daw ang ilahang investigative nga kuan sa Peanut Gallery Media Network. Kini katumang ilang kuan si Mabanta, ilahang hawd-hawd mautoy kuan lang influencer. Actually di gito sila media ha. Kuan to sila social media influencer ni Bangag og gikan patong digong na nasaw dito Bangag na dito sa grupo sa Unitim ni Sara. Unya karon murag si Martin wala gyud sila kagwanta kay matud pa nila pertig yung kawatana. Silang Saldiko ni tugaan naman. Na, ayate. Wa po siguro na Saldiko, pauli na kung doon ay seguridad. Matay Saldiko, mo pauli, matay yagyag. Unsa kay ikatarungan na po ni Buying Remulla nga hangtod karon iya ko nung pailag kasong plunder si Martin Romualdez nga. Mayo 12 na maron hangtod wa pa magyapon. Na, matay. Sa o nga na pagrason. Okay, pati naman di ba mahot na sila bakak ang mga abogado. Unya, og ang ilang paningkamot adtong mga tao aron mo tuo in taon nila parehapon ni John Wick Remulla murag nahagsa og kalit gisyat sa taro tungod kay sige sa patuo wa man ginhinuoy nagsige. Wa man agi. Moro po ni Buying Remulla unya hinon. Nagkaroon kinsa man na grupo ang gipasanginlan sa grupo sa mga Marcos. Nga, doon ay flood control, ano mali? Joel Villanueva, Jingo Estrada, classmate ni Bong Revilla, si Chiscodero, kanigi pasanginan, tuwa naman nos majority karon. Majority na ang oposisyon sa Senado. Luoy yung kahit tanawan eh. Dapat 2027 man inig-abot sa Disyembre, kanos bangag, bisa pagkuhan. Wala na yung lami ng presidente ha. Limdak na mula ng itik bakol. Wala itik bakol. Karon ako na yung pagkutano. Huwag ginanubag mga kongresista mong ipangtawgan. Nabi mga listing dire. Pero huwag nanubag. Ano ko tubag ta. Mamumo pala ta sa itong mga tubag. Ano nag-yes vote ka? Iba pa yung naginoto na 20 milyones singos Jaime Marcos. Ako na yung tanahon ang kang CG Hero, Boss Rodwig na. Huwag ko kabantay. Ano ka nalingaw. Gahapon basta bisiha. Basta lunes pwede bisiha. But gilang, ako na yung ukay-ukayo na kay ako pa tong kung ano ang mga kongresistang mga batanon masig musugot nga akong interview no niya akong ipahibaw-dan sa ilang staff kay murag mas aligre ng ilahang hasta ning nagno pero si Ido Rama no ilom sa kayo usab to yes to sa apel magisa yes kay wa may abstention ang siya na may abstention mo si apel sa ni abstain pero ang katong ba ahong gina yes but ahong in town. Sus, pag-aag mga naong. Panagaba lang ha, panagaba sa mga kongresista. Pertig yung pagkamanga. Kanabitong, wapay siguro ni sa umaabot ng mga adlaw mamalin tanawa niya ang resulta ni sa timan dili na ibasihan og ebidensya. No. Katong kang irap, nilayas na to si irap, pamtum mahuman nga ang iyang trial. Katong kang Corona, bisag giud sa pagpangugat ni aning Miriam Defensor Santiago, kanas bangag, libutar man na against the impeachment ni Corona. Pero, senador, nabangag ito. Huwag na may tabo. Basihan ang ebidensya, basihan nila ang ilang political affiliation. O niya, inig-abot na 3 na sila.
2/3 vote ang gikinahanglan dito Senado aron tikwang yun ang Vice Presidente. Karon 13 man, ang 2/3 sa 24, 16. Karon 13 man ang labaw na makahinuon. Hapit man ma-2/3 sa pabor. Di man kaning mga kongresista sa umaabot panahon, mamalitok po ni. Ari kong Sara ay kay murag mamoy daw kay ang pamasin ani una. Inig-abot sa panahon. Maimbestigar mo sila. Kung di sila mo balitok, kana kung dawaton. Mao ba? Pero di sila dawaton, anna, diskuhido. Kung maingon ang mga maldito dito, kis pulong naman, lahi na maghapon o tinubagan. Mao ba? Ay, pulong, mara po na yun. Kasi, mara pong, ako ha, nagtanaw ko, wa magilain ka, og si Sara ma-impeach, ayaw na putos basti, kay pretitong patik. Kaya, ay, tayo pulong nga, anong susunod po ang agenda, sir? Maniod to. Yan na ba, wasa to hinungdan, pero okay lang ni Sara, basta kay, di man siguro na makontrol ni pulong. Ang pangutana, ani, og kaning mga kongresistang nag-yes, unsa kay sangkuan nila, sa umaabot nga mga adlaw, di ba kani mamalitong asara gid mi, oy. Mao ba? Tanan sa akong tanaw ang nakahuduhig sa kabulingit ni Marcos kanang gis Martin Romualdez o si Saldico. Pero karon Saldico ni balitok man. What if 2028 mo balitok mo uli si Saldico? Di ba kay papreso na iya mga kasi dira ko kwarto ay uli ko ni tanan. Pero hanggang Martin bawi ato sa tagang bangagay no to kang Andoy Marcos. Toy kang Andoy Marcos 100 billion po tong iyang insertion. Mao ba? It's good. Boss, taga ko support. Sige lang, boss, Boss Ludwig. Kaya ang viral video ni CG Hero. Ako rin tanawon kayo. Wa ko mag-follow man ani niya, boss. Pero sige lang. Rest assured, ugma. Ako rin tanawon niya. Nya akong kuhaon ang iyang 1 hour nga video. Kung unsay naa dito, ha? Boss, pasensya, wa ko kakita na kay timbisiha sa nakugapon. Matay, wag ko kapanghipo sinayhay. Mao ba? Kaya pa giingon mo sa Junior mo, bot as John Wick, hangtod karon wa gyud madagpi silang atong ang pirmi lang maawahi sa paglakop. Ay, mo na Junior pagpaila pud intaw na kay mga kandidato kuno ni sa nasyonal sa 2028 pati layo pa man ato niya. Sige na paila, nagpaila na siya kapulpul. Hindi ka makontak ang linya ni Senador Bato de la Rosa. Sorry kayo, ha? Okay. Wala lang sa kumot. Kuhan sa iyang media officer kay nagtuo kong dili dyan to kuhan si Senador Bato. Hasta ang ubang mga kongresistang among gitawagan, wagin manubag kay duhara kaing nanay, ang uban natuog, or ang uban di gin mo tubag kay nganong nagloma ka. Nganong nag-yes man ka. Nganong nagloma ka? Siya, 20 milyones na. Nganong nag-yes man ka? Ginutong ng 20 kay last term ako. Mao na diha. Naginutong ng 20 kay last term ako. Masige na no? Alex Tutor, di ba saan? No, magkita.